gagawin mga sisi ay magpakulo muna tayo ng tubig sa ating steamer. Ayan. Para mamaya, ready na siya para mag-steam tayo ng ating cassava flan. So, habang inihintay natin kumulo ang tubig para sa ating cassava flan, takpan muna natin at gawin na natin ang ating mga sangkap para sa cassava flan. So, habang inihintay natin sisi yung pagkulo ng tubig sa ating steamer, so ilagay na natin ang ating lianera sa kalan. Tapos, lagyan natin siya ng, ilagay na natin ang asukal. Yan. Ikalat natin. Tapos, gagawa tayo ng caramelized sugar para sa ating cassava flan. So, hintayin natin na maluto yung asukal. So, ito na siya mga sisi. Yan, ganyan. So, paikot-ikot nyo lang na ganyan. Ikalat nyo yung caramelized sugar. Yan. At ngayon mga sisi, ilagay na natin ang in-scramble natin na itlog. Ihalo na natin sa cassava. Ayan. Tapos, isunod na natin ang carnation milk. Tapos, ang condensed milk. Tapos, paghalu-haluin na lang natin. Yan. Ganyan lang mga sisi. Ihalo na natin lahat ng mga sangkap. So, ayan na mga sisi. Pwede na natin ilagay sa lianera na may sugar glaze. So, ayan mga sisi, ilalagay na natin sa lianera na may caramelized sugar o yung keeping. So, ayan. Sa dalawa, tatlo. So, ayan. Tuloy-tuloy lang natin sa mga nilagyan natin ng keeping. Ayan. Tuloy lang natin yung paglagay ng mixed cassava sa ating mga lianera.
Pagkatapos, maganda lang tayo na kukuha tayo ng foil. Tapos, tatakpan natin ng ginawa natin cassava mix. Ganyan. Para hindi siya pasukan ng tubig. Yan, ganyan lang. Yan, ganyan. So, ituloy-tuloy lang natin yung pagtakip ng ating cassava mix. May isa pa. Yan, ready na ang ating cassava mix. Ilagay na natin sa kumukulong tubig sa steamer. I-check na natin sisi yung ating pinakulong tubig. So, ayan na. Kumukulo na siya. So, ang gagawin natin, ilagay na natin yung pangalawang layer ng steamer. Tapos, dahan-dahan lang natin ilagay ang ating cassava mix dahil mainit yung singaw ng kumukulong tubig. So, ayan. Ayusin lang natin. So, ayan na. So, ayan mga sisi. Hintayin lang natin maluto ng mga 45 minutes to 1 hour. So, takpan na natin mga sisi. Hintay lang tayo ng 45 minutes to 1 hour. So, ngayon mga sisi, check na natin ang ating cassava flan. Medyo dahan-dahan lang kasi mainit. So, ayan na. Wow! Check natin. Tusukin natin. So, wala na siyang malinis na yung stick. Ibig sabihin, luto na yung ating cassava flan. So, alisin na natin mga sisi. So, ngayon mga sisi, subukan na natin alisin yung niluto nating cassava o cassava flan sa linera. So, ganito lang ang gagawin natin. Yung hawakan ng kutsara, paikot natin sa naluto nating cassava flan. So, ayan. Dahan-dahan lang natin alisin. So, ayan na ang ating cassava flan.
Heto na mga sisi, ready na ang aking ginawang cassava flan. Shoutout muna tayo. Shoutout kay Jack Flores, best friend ng kapatid ko si Fatima. Hi Jack! Try mong iluto o gawin ang cassava flan.